Ito'y remake video ng isa sa mga paboritong pork dishes nating mga Pinoy. At ginagawa ko itong bagong video na to dahil yung nakaraan, as in sobrang tagal na, para lang mas maging malinaw. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng Bicol Express. Makikita ninyo yung link ng recipe sa description ng video. Kaya kung handa na kayo, tara na! Umpisa na natin to! Ilalagay ko lang muna yung pork dito sa lutuan natin. Ito'y hiniwa ko lang ng maliliit at pahaba. Pagkatapos ay kukunin ko lang yung gata o coconut milk. 2 cups ito ng coconut milk, ibuhos lang natin. And at this point, hindi pa tayo nagpapainit ng lutuan, ha? Ihahanda ko na rin yung ibang mga sangkap. Ito yung bawang. Talagang dinidikdik ko itong mabuti. Mas maganda yung talagang crushed yung garlic. Pagdating naman sa luya, hinihiwa ko din ito ng maliliit na peraso. Makakatulong ng malaki na kumapit yung lasa ng mga sangkap na to kapag kinakrush natin o hinihiwa natin yung mga ingredients. Dahil habang pinapakulo yan sa gata, mabilis nakakapit ang lasa niyan. So chinop ko lang yung sili at gagawin ko rin yung kapareho dito naman sa sibuyas. Ready na to. Ihalo din natin yung mga sangkap na kakahanda lang natin dito sa ating lutuan. Kumbaga pinagsama-sama lang natin lahat. At hahaluin ko lang itong mabuti. Napakasimple lang, di ba? So wala pang init na involved right now. Once na mahalo ng mabuti, tatakpan ko lang itong lutuan natin. At yan, pwede na natin i-turn on ngayon yung heat. At once na kumulo na, kukunin ko lang yung pampalasa. So haluin ko lang muna ito sandali at kukunin ko na yung bagoong alamang. Diretso na natin ito dito. Pero kalahati lang muna nung amount ng bagoong alamang ang ilalagay ko. And again guys, pakicheck na lang yung description ng video na to para makita ninyo yung recipe. Kaya kalahati lang, para naman sa ganun, hindi ito mapaalat kaagad. Mamaya kasi kapag halos patapos na tayo, titimplahan pa natin yan. Pwede tayong magdagdag ng bagoong kung sa tingin natin kulang pa yung alat. At syempre, no, dahil kailangan pa nating pakuluan yung pork hanggang sa lumambot, maglalagay ako ng tubig. So tubig yan, nilagay ko lang dun sa lata ng gata para naman masimot natin yung gata na natira doon. Hahalu-haluin lang natin ito at pabayaan lang natin na kumulo uli yung gata. At once na kumulo na, i-adjust ko lang yung heat between low to medium. At halu-haluin din natin yan every few minutes para talagang hindi dumikit yung ating niluluto dun sa ating lutuan. At ngayon naman, naghihiwa lang ako ng long green pepper. Ito yung serrano pepper. Para nang sa ganun may dagdag anghang itong ating Bicol Express. Ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa mag-reduce na yung sauce o yung gata. Yung tipong halos maubos na. Pero kung sa tingin niyo na hindi pa malambot yung pork at papaubos na yung liquid, pwede pa kayong magdagdag ng tubig hanggang sa lumambot yung pork. Lalaga lang natin yan. Naglalagay lang ako ng coconut cream. Ito yung malapot na gata o yung kakang gata. Mas nakakatulong to para mas maging rich and creamy itong ating Bicol Express. Hahaluin ko lang ito. At between low to medium heat lang, itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa mag-reduce na yung gata sa kalahati. At pwede na rin nating timplahan itong ating niluluto at this point. Titikman ko lang muna. So kulang pa ng alat, kaya magdadagdag lang ako ng konting bagoong pa. Ihalo ko lang to at pwede nyo pa itong lagyan ng ground black pepper kung gusto ninyo.
itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa mag-thicken pa yung sauce. At pagkatapos ay ilalagay na natin yung nahiwa natin na long green pepper. At itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 2 hanggang 3 minuto pa. At nasa sa inyo kung gusto niyo itong medyo masabaw ng konti o yung tipong nag-evaporate na yung sauce para mas maging malasa ito. Para sa akin, okay na okay lang yung ganitong consistency. So ready na to. Kukuha lang ako ng isang serving bowl. At ilipat na natin itong ating Bicol Express. Ito na ang ating Bicol Express. Tara na, kain na tayo. Tikman na natin to. Kukuha din ako ng sili. Siyempre, di ba, pag sinabi natin Bicol Express at hindi maanghang para sampayan, mas masarap talaga sa Bicol Express yung maanghang na maanghang. At least para sa akin. Ang sarap. Yung ginawa nating simpleng proseso, nagbigay ng masarap na lasa dito sa ating niluto. At yung sili. Ang sarap talaga. Lalo na nung dinagdagan pa natin ng serrano pepper, yung kulay green. Mas talagang nagpaanghang dito sa dish na to. Kaya para sa akin, mas lalo siyang sumasarap. Yan. Ang problema ko lang sa Bicol Express, kapag kumakain ako nito, lagi akong napapadami ng kanin. Kasi minsan, sumusobra na yung anghang, syempre, babawin mo sa kanin, di ba? At sa tingin ko, yung lasa, saktong-sakto rin. Ang Bicol Express kasi para sa akin, kung may leftover man, gusto ko niya nilalagay sa bote, tapos i-refrigerate ko lang. Iinitin ko lang yan tuwing gusto kong kumain. At least mga up to 2 weeks, okay na yun para sa akin. Alam niyo yun, parang adobo rin to. Habang tumatagal, lalong sumasarap. So yan nakita nyo naman kung gaano lang kadali at gaano kasimple magluto ng Bicol Express. Kaya sana subukan nyo itong ating recipe. Kung meron kayong mga katanungan, suggestion o feedback, mag-comment lang kayo. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.